ko masahin sa daan bantayan. Nya, daan bantayan. Di naman madaan akong uli. Kadaan lang. Siniman na naman ang akong uli. Mauna nga, nakahukom ko nga palit ko duga sa pawikan. Iglarga na ako daan bantayan. Akong butangan ang palalat sa akong asawa ang dugas bantayan sa dugas pawikan. Wagong na pa kayo na ang dugas sa pawikan nga akong pinalit gikan sa akong amigo. Mauna ibutang na ko siyang palalat. Dayon, di na ko siya pagkaligoon. Dayon, upahan siya. Malak na uso na kayo ng lakron. Malak na siya. Mahibaw ka na ako niya. Di upahan na siya kung lain. Utog ba? Utog. Ako na ko na eh. Nice. A few moments later. Kaya mulakaw naman ko, matrabaho naman ko. Patangan ako niya palalat sa kong asawa ni duga sa pawikan. Oh my God! Atun man ko. Rose! Di ba ikaw kasi dali? Kaya matrabaho naman ko, layo naman itong daan bantayan. Niya eh, wagong na ba kayo ka? Kaya naman palalat. Niya may pinalit na kong duga sa pawikan, pinalit na sa kong amigo. Ako nang ibutang sa imong palalat, buhag na anaon kang lang tao. Manak na, di na maibot. What the fuck? Di na maibot na. Ito nang Oh my utang na God! yung palalat. Unya, ayaw kaligo ha? Usap si Mana, unya na ka maligo. Ikabot na ko. Maligo sa ko, lumakot ang palalat. Away! Hindi ka maligo. Ako maligo. Ano kong ginagawa ko? Malat eh. What the fuck? Ay kaligo ha? Kaya ato na ko. Sige, bye. Bye. Many hours later. Paita ni. Siniman na yung taong uli. Ay, sus. Karong patawag ko na uli. Kita ni construction worker. Siniman na kita uli na mo. Layo sa mong pamilya. Sige lang. Uli naman ko. Rose! Rose! Oh. Rose! Ano ka? Kain mo ka? Oh my God! Ano ka? Uy! Saan ka? Ano ka? Ano na? No. Nausa ka? Ako lang yung kinamot. Nalak na noon. Inatalamig mo! Gusto ka kahit na... Na mo! Ano yung mga kinamot? Dugay kay ka. Susawon mo lang ka! Ano makuha? Kami natay. Huwag inagawa na ko yung mga kinamot. Sundalanay noon. Inatay. Os! Be! Asus! Hindi ka di makuha. Putlong na lang na yung kambot ay! Putlong na lang na! Utang kay nalak na. No.